Magandang araw po sa lahat, no. Ang gagawin natin ngayon ay restoration ng aking diorama, no. So, marami po sa inyo hindi nakakaalam na mahilig ako sa diorama, and ito po ay ilan lang sa mga projects ko, no. Pero ito yung pinaka magiging startup ko. Okay? So, ang title po ng diorama ko na to ay Kapitbahay. Yan. So, ang makikita natin dito is yung typical na kapitbahay, no? Which is yung apartment ng mga na nasa sementeryo, nasa ibabaw niya yung mga barong-barong, no, ng tao. Yan. So, ito po ay 2019, 2020 pa, no, ginawa. And na-stop lang siya dun sa ibabaw ng cabinet. Kaya, ayan, sobrang daming dumi ang alikabok. So, ang gagawin ko po, i-restore ko siya. Unang-una dito, gagawin natin is lilinisin muna natin. So, watch lang tayo and panoorin nyo hanggang sa dulo. No? So, makikita ninyo magiging bagong-bagot kakaibang kapitbahay na ito. No? So, this is a series of 5. No, actually, yung series na yan is I'll be working with different mga iconic dito sa Philippines, no. Yung iba isusunod ko siguro susunod na video, mapapanood nyo, and don't forget to to like na rin, no. Subscribe po kayo sa channel, share nyo na rin, paki-like and comment na rin kung gusto ninyong mag-comment, no. Pero sa ngayon, bukod po sa tutorial, ito po yung isang gagawin ko. Okay, so this will be a tutorial video din, pero mag-start lang ako dito sa diorama na to. So yung mga susunod ko po, step by step tutorial na ng diorama. Okay, so kita-kits tayo ulit mamaya, and linisin muna natin to. Huwag po kalimutan i-hit ang ating notification bell para po sa iba pang mga videos na pwede ninyong mapanood, no? And again, please subscribe and like and share, comment, no? Thank you po. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Then we hustle, but the night we Know that they ride or die. I'm a OG boy. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Then we hustle, but the night Boys by my lot of sounds. More when I was not around. Certain people that I know.